magluluto tayo ng tropical roasted chicken. Hugasan muna natin ang manok. Alisin natin ang buto sa likuran. Dahan-dahang alisin ang buto sa likod. Ito na ang inalisan natin ng buto. Simple lang ang ating sangkap. Lusawin lamang natin ito. Knorr cubes. Lusawin lamang natin ang knorr cubes gamit ang sabaw nitong tropical fruits. Ito na rin ang ating ipang-mix dito para ating ibabad, magdamag para lumasa bago natin i-bake. Pagsamahin na natin ang linuso ng knorr cubes. At itong tropical fruits na pambabad. Ibabad natin ito ng magdamag para lumasa. Ilagay natin sa ziplocs. At ilagay natin ng 24 hours sa ref. Isa lang na natin. Ito na siya. Wait for 45 minutes. Ang kapartner ng ating tropical chicken ay itong potato. Sliced potato. I-fried natin ito. Kasi kapag ini-roast natin ito ay matigas. Lagyan lang natin ng konting parsley at rosemary. Pagpagan natin ng konting black pepper. Tanggalin na natin. Ito ang ating pang side dish. Gagawa tayo ng pang garnish. Ito, carrots, ini-slice natin. Oh, Jasmine, don't touch Jasmine, ah. Para masarap sa mata tignan. Ilagay na natin yan. Ang garnish. Luto na ang ating tropical hot chicken. Ilagay na natin ang mga design niya. Be special! We might eat it because Daddy was coming, then we have a special food. No, we're not done. Ito na ang ating finished product ng ating tropical hot chicken. Yes! Yum, yum. Yes! Yum, yum, yum!
Yum, yum, yum.